Nakita ko doon sa may computer table, si E, nakaharap doon sa laptop, nakataas yung shirt niya. I'm about to marry with my fiancé, kaso nabuntis ko yung sister niya. Pero nagulat po ako sa inyong kwento. Okay lang po ba? Kwentuhan nyo kami. Madalas akong pumunta sa condo nila. One time, nung papalitan na yung washing machine sa unit nila, saka ikakabit din yung kortina, papalitan gano'n. So, syempre, ako lang yung tinawag. Pagdating ko doon sa condo, nakita ko na naiwang bukas yung pinto. Pagpasok ko, nakita ko doon sa may computer table, si E, nakaharap doon sa laptop, nakataas yung shirt niya. Naging casual lang yung usapan namin. Wala akong pinahalatang may nakita ako sa kanya. Nung gabi na, yung condo nila isang kwarto lang. And ako, lagi naman ako sa sofa lang natutulog. Nagising ako, may humahalik sa leeg ko. Tapos, ayun, may nangyari na sa amin. Anong mga sumunod na mga nangyari? So, ayun, parehong lasing. So, nakalimot ulit ako. May nangyari noon, magdamag na yun. So, sabi niya, sana daw huwag na makarating lalo na sa atin niya. After few weeks, tumawag si D, umiiyak siya. Sabi niya, positive. Tapos, wala na, nablangko na ako. Hindi ko na alam sasabihin ko kasi malaking problema to. Kasi malaking pagkakamali ko, sabi ko na. Nag-iwalay kami, so umiiyak siya. Naisipan ko na to ended my life. So I planned kasi na to hang myself. Dumating ako sa point na yon. All of a sudden, there was this little kid, yumapos, iyak na iyak siya. Nalaman ko na lang na nawawala pala yung batang yon. And then pareho kami nung winter jacket, nung tatay niya. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.